Pero sabihin mo sa papa mo, kay Tito, may manok akong panabong dito. Baka gusto niya magpalit kami. Sa kanya na tong manok ko. Basta sa akin ka lang. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する So, what's up mga kabay? Mr. Bisayang Pugi na naman ay nagbabalik sa new skin. Walang ibang ginawa kundi ang mag-vlog. So ngayon mga kabisaya, kumusta naman kayo? Anyways, may gagawin tayong prank ngayon. Magpa-prank tayo dun sa Instagram. Dahil may kaibigan akong kilala dun. Gusto ko lang i-prank. So gusto ko lang tingnan kung anong reaction niya. Kung may gusto ba siya sa akin, may feelings ba. So gusto ko lang i-prank yun. So ngayon mga kabisaya, titingnan natin kung naka-online. Then, yun. So yun mga kabisaya, i-follow nyo ako sa Instagram, Mr. Bisayang Pugi. Yan po. So ngayon mga kabisaya, gagamitin natin kanta ngayon ay kay Idol Eman Nimedes. I-chat na natin, mga musta tayo sa kanya. Hey, what's up? Yun. Yun. Lah, di naman ako yung lalaking tipong maharot. At least sa'yo lang ako nang haharot. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay. Baliw, huwag kang mahiya dahil wala ka naman talagang hiya. Binaliw pa ako. Pero tama ka. Baliw ako. Baliw na sa'yo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する So mga kabisaya, no? Dito na natin i-insert yung Uuwian by Eman Nimedes. Dito na natin siya i-lyrics prank. Nasasabi sa halik na mimiss ka. Namimiss na mag-kiss, mga labi mong pula naman ang miss na miss. Baka naman pwede bang mapagbigyan? Di ko man alam magkahantungan na. Oo nga, baliw na. Baliw na sa'yo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. Biyahe diretso lubak man ng daan. Biyaheng papuntang mundo mo. Ano siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ano siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Bagay mabigat, ang dami ng laman. Balik ka man sa pupuntahan, ikaw rin naman ang babalikan. Yan, humuhugot na lola nyo. Tanga! Huwag mo nang balikan kung ikay palaging nasasaktan. Tama naman, di ba? Kasi kung pinaulit-ulit mo pa kahit nasasaktan ka na, nagpapakatanga ka pa rin, di na yan normal. Parang ako lang sa'yo. Hindi na normal. Baliw na sa'yo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay. Oh, hintay ka lang at ako rin ay pauwi na.
biyaheng to, hindi ko rin kaya ng mag-isa. Wala ka nang maintindihan. Dito ka na, pwede bang dito ka lang? Hotdog. Hotdog. Kung wala ka sa piling ko, nasan ako'y nang di ko alam. Lah, minura na ako. Kaya lang, natataya ako guys. Sakay ka na, di ko na itatanan. Di naman ako pa full. Diyan na naman tayo eh. Palaging sinasabing pa full ako. Pero hindi nyo alam sa likod ng mga salitang yan. Ako lang yung pinapa-full. Tapos, falling down, lon, ako lang yung taong pinapa-full. Tapos pag na-full na, iniiwan. Parang gamit lang. Pagkatapos na ginamit, iniiwan na lang yung basta-basta. Kung minsan, itatapon pa pag di na mahalaga. Sa biyaheng to, gulo ng mundo'y iwanan. Ba't pa ako pupunta sa Mars kung nandyan ka naman? Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. Dito ka na, pwede bang dito ka lang? Yan, tingnan mo na. Ikaw yung pa-full. Kung wala ka sa piling ko, nasan ako'y nang di ko alam. Ikaw lang. Kala niya siguro, men, siya yung baliw. Pero tugma yun sa lyrics. Ikaw lang ang uwian, ikaw lang ang uwian. Di nga ako pa-full. Pero pag na-full ka, akong bahala sa'yo. Sandali na lang ako ay parating na sa'yo. Di mo alam? Nasa isip mo na ako ngayon. Papunta na sa puso mo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng konti na lang sa nasa harap o sinabi naman. Makikiraan, labang pila ba't nag-uunahan? Putulakan, lahat naman tayo makakarating rin sa pupuntahan. Kailangan mo lang ngayong tatagan, pwede atrasan. Pag di kaya wag palagaan, di naman kaduwagan. Kung sa'yo maraming paraan, hintay ka lang at ako rin ay pauwi na. La, tatakot naman ang papa mo. Pero sabihin mo sa papa mo, kay Tito, may manok akong panabong dito. Baka gusto niya magpalit kami. Sa kanya na tong manok ko. Basta sa akin ka lang. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Sa biyaheng to, hindi ko rin kaya nung mag-isa. Dito ka na, pwede bang dito ka lang? Ala, nagmumura na.
Tatapusin na natin to. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Humawol pa talagang pa-full. So mga Bisaya, wala siyang kalam-alam na na-prank natin. And so daw, baliw ako. Pero totoo naman talaga, baliw na sa'yo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin. So mga Bisaya, kung gusto mo ma-shoutout, hashtag ka Bisaya dyan sa comment box. Dahil isa-shoutout kita. So shoutout nga pala kay AJ Rivera. Shoutout po sa'yo. And kay Christine Jean Silagan. Shoutout po sa'yo. Sila yung nag-comment sa video. Then shoutout din po pala kay Miss Ramgo. And then kay Mr. Fred D. Panogalinga. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po pala kay Park Ayumi Kiyashuhan. Then kay Mac Gian Lucas. And then kay Dax Serdan. Shoutout po sa iyo. So that's it guys. So sana napasaya ko kayo. And then kita-kita na lang tayo sa next vlog.